at saka ikabit mo ito. Yan. Ganyan na siya guys. So susubukan natin. Wah! Guys, ayan o. Wah! Napakadali guys. So yan o. Grabe naman guys. Loading ha. Wow! Hello vlog, welcome to my guys. Okay, nandito naman ako guys sa quick video lang ito guys, no. Bali guys, magtatanggal po tayo dito guys. Ang problema is wala tayong impact wrench. Ang mayroon tayo is impact drill. Pwede nga ba ito? Okay guys. So, nag-prepare na ako guys, no. Bumili na po ako tayo ng extension. Ito siya guys. Lapitan mo, bye. Ito, yan, ito. So ito siya guys, is extension po ito na para dito sa impact drill or para dito sa driver drill, no? Pero wala tayong impact wrench. So ito yung gagamitin natin guys. Posible nga ba? So guys, panoorin mo kung paano. So ngayon guys, tatanggalin natin. So dito po sa extension guys, is meron po tayong tatlo, no? Bakit tatlo guys? Dahil po ang mga range po natin guys is meron po tayong tatlong size nito. Ito yung pinakamalaki na which is para siya dito. Para siya dito. No, ang maliit naman is yung para sa mga maliliit na impact wrench which is wala po tayong available ngayon dito is nasa kabilang set, okay? So ngayon is ang gagamitin natin is ito, okay? So guys, maganda nga ba kung halimbawa ito ang gagamitin natin, no? Meron lang kunting disadvantage guys kung ang pure impact wrench ang gagamitin nyo, which is ito, kaysa dito sa impact drill. Kasi ang impact drill kasi guys, wala po siyang speed control. Unlike po sa impact wrench na mayroon siyang speed control na 1, 2, and 3. Mayroon ako guys na sa Pilipinas na kasi naiuwi ko na, no? Pero kung gusto mo ng control, kung mayroon ka namang impact drill, ito na lang ang gamitin mo. Pero ito guys, is advisable lang ito guys, kung sa mga small lang na mga gawain. Pero kung talagang gumagawa na po kayo ng mekaniko po kayo, kailangan na po talaga yung pure impact drill, impact wrench talaga ang gamitin nyo. Dahil meron pong speed control yon. So, at least hindi ma-lost thread, no? Pero ito ngayon guys, susubukan lang natin dito. Tatanggalin po natin yung gulong. So ngayon guys, ang una natin susubukan is impact drill. Okay? So ngayon, is ganito lang siya kasimple guys. Ikabit nyo lang ito, yung extension natin, at saka ikabit mo ito. Yan. Ganyan na siya guys. So susubukan natin. Wah! Guys, ayan o. Wah! Napakadali guys. Ayan o. Grabe naman guys. Loading ha. Wow! Guys, kita mo naman guys kung gaano siya kaganda. So ngayon guys, ibalik natin at susubukan natin dito sa impact, ibalik natin muna guys at susubukan po natin dito sa isang drill po natin, itong driver drill. Okay, so ibalik muna natin. Wow! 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 Yan ang sinasabi ko sa inyo guys. Kung bibili man lang kayo ng machine, guys, piliin nyo na yung medyo may quality. Okay? So, susubukan po natin dito sa isang machine po natin. Woo! So, guys, diba? Kita nyo na. So, yan. Nasa speed 1. Try natin sa speed 21. Force 21. Hindi niya kaya. Naka-force. Naka-1. Hindi niya kaya guys. So guys, nakita nyo. Hindi siya efektibo pag dito sa driver drill natin nilagay. Kahit ilagay ko pa yan dyan sa hammer drill, is wala pa rin. Pero hindi talaga siya katulad ng impact wrench guys. Impact drill guys. Kasi yung performance siya is para na rin siyang impact wrench. Ang problema lang po talaga nito guys is wala siyang speed control. Yun lang talaga yung yun lang talaga yung issue dito. Pero when in terms of power, kita mo naman siguro sa power, 'di ba? 'Di ba? Wow, guys. Yan. Wow. Ayan guys, 'di ba? So, napakabilis lang niyang matanggal. So, yun lang guys, no? Sana nakapagbigay ako ng kunting tips sa inyo.
So kung may tanong nyo kung magkano bili ko nito guys is $25. It is almost about 210 something peso. So yun lang guys. So tatlo ito. Sa 210 guys, is solid naman na yan. Hindi na po kayo lugi kasi ito po ay made in Taiwan. So maraming salamat guys at ingat kayo guys. Amen.